Nandito na po pala kami mga kauragon sa bungad ng Bicol. Ngayon tambay-tambay muna kami dito kasi magkakape kami. Kasama ko pala si Mr. Alron Pagaw. Kaya muna kami dito saglit at makapagkape nga. What's up mga kauragon? Kumusta kayo dyan? Ngayon nandito na naman po tayo muling nagbabalik para sa Johnson TV Moto Vlog. Yeah! Ayun po, papunta tayo ng Bicol para bisitahin yung aking inang bayan. Ang gamit ko pala, ang dala ko palang motor ay RS125. Ay! Oh, laglag na abog mo. Opo. Salamat! Nandito na po tayo ngayon sa Manila South Road. At babalikan ko kayo mamaya-maya. Update ko na lang kayo guys. Alright guys, nandito na ako ngayon sa SM City sa Santa Rosa. Ilang sandali na lang guys, susunod na yung bayan ng Cabuyao. Ayun, may huminto, stoplight. Diretso lang to guys hanggang makarating tayo sa bayan ng Cabuyao. At mamaya-maya dun sa Calamba pala, dadaanan ko si Mr. Alron Pagaw. So shout out sa iyo Mr. Alron Pagaw, kasi sasama daw siya sa akin pauwi ng Bicol. So ito na nga po mga kauragon, ito na po yung bayan ng Cabuyao. Yun, nakadiretso siya. Diretso tayo mga kauragon. Siguro ito mga kauragon, uuwi din to ng probinsya. Malamang Bicol to. Yung mga nakasabay ko mga kauragon na mga nakamotor. Dito sa bayan po pala mga kauragon ng Laguna, medyo kabisado ko dito. Dahil halos po 6 na buwan ako ditong nag-stay
gawa po ng nakapagtrabaho po ako dito. Kaya medyo kabisado ko yung daan dito, kaya nakakapagpatakbo tayo ng matulin mga kauragon. Dito po pala sa bandang kalsada na ito mga kauragon, medyo makipot yung kalsada dito sa bandang Kabuyaw, kaya po mahirap pa kapag overtake. At saka kung minsan noon, ewan ko po ngayon, pero sigurado malamang ngayon mas matraffic to. Gago! Kasi nung nakapagtrabaho ko dito mga kauragon, sobrang traffic talaga dito sa bayan ng Kabuyaw. Simula Kabuyaw hanggang Calamba, traffic po yan mga kauragon. Oh, vertic na tayo dito. Tuloy ng truck nito mga kauragon magpatakbo, kahit na mabigat yung kanyang load. Oops, malapit na tayo sa bayan ng Calamba, Laguna. Malapit na tayo sa checkpoint dito sa may crossing ng Calamba City, Laguna. Dito po pala ako nakatira noon sa Pasiano, Rizal. Dito kami noon nangungupahan ng aking pinsana si Mr. Alron Pagaw, na siyang bibisitahin ko ngayon at sasama daw siya sa aking pauwi. May sarili din siyang motor. Ngayon tabi muna tayo dito mga kauragon sa 7-Eleven. Traffic? Side. Ano? Makapi ka? Makamay bagta? Sabo ko, anong oras na doon niya? Ano? Ano oras na? Alaw na. Last 12 po ka. Ay, last 12 po rin na. Ayan mga kauragon, nandito na po pala si Mr. Alron Pagaw. Ngayon, pupunta na po kami, diretso na po kami pauwi ng Bicol. Yan po si Mr. Alron Pagaw. So shout out sa iyo Mr. Alron Pagaw. Wala na kami po, hindi ko. So let's go guys. Diretso na tayo, uwi na tayo ng Bicol. Unleaded lang. Unleaded yan, sir? Oo, Magkano pa? full tank. Malapit na nga kami ngayon mga kauragon sa SM City, Calamba. Ito na po kami, nandito nga kami ngayon sa SM City, Calamba. Nandito na po kami mga kauragon sa Barangay Turbina, Calamba City, Laguna. So mga kauragon, bye bye muna tayo. Update ko na lang kayo mamaya. So babush mga kauragon. Mga kauragon, ngayon po nauna yung aking kasama, dalaan tayo ngayon sa Bitukang Manok. Kasi kahit meron pa rin diversion o kaya ginawang alternative road na mas hindi delikado, pero dito pa rin tayo dalaan para kahit pa paano mabil natin itong Bitukang Manok. Yun no. At ito na nga po ang Bitukang Manok.
o zigzag road dito sa Quezon Province. Grabe, sobrang paikot talaga to. Bakit na paikot? Grabe yung kurbada dito mga kauragon. Kung mahina-hina ka dito bumangking at mahina-hina yung motor mo, malamang hindi ka makakaakyat dito mga kauragon. O kaya pwede kang dumiretso dyan sa drainage. Tingnan nyo mga kauragon, kahit pa paano marami pa rin dumadaan dito. Masyadong delikado yung ganito, matarik. Pero kapag ganito, alerto ka dapat sa mga pwede mong makakasalubong. At higit sa lahat, maingat ka dito. Dito pala mga kauragon, mayroong mga nagsisinyas dito kapag gabi at kapag umaga mayroon din. Para din sa kaligtasan to ng mga motorista. May mga nakabantay dito ka bawat paliko o kurbada. Pagkatapos yung iba naman mga kauragon na dumadaan dito, sinasapunan sila o binibigyan sila ng pera. Kaya kapag nabigyan sila, malaki na din yung kanilang pasasalamat. At dito pa mga kauragon, hindi naman sila nagkulang sa mga signage. Marami silang mga nakalagay na signage para babala na kailangan magkaroon tayo ng caution sa pagmamaneho dito. Yun, natapos din yung zigzag road o tulak manok. Mga gasolina na ito pag nakakita ng gasolinan. Okay. Say mo, dakol ba say mo? Ha? Dakol ba say mo? Tarumbar pa lang nabawas. Bagay. Pagas muna tayo mga kauragon kasi kukunti na lang yung ating gas. Buti nakakakita tayo ng Petron na mapaggagasan. Kasi sa kanina halos wala kami madaanan na gasoline station. Kasi baka dyan sa dulo wala pa kami madaanan na mga gas station. Oops, go. Yun, sa wakas nakapag-gas din tayo mga kauragon. Kala ko kanina wala na tayo madadaanan gasoline station. Pugi. Arang Rot Soprano. Ha? Arang Rot Sino? Lopez, Quezon. Okay mga kauragon, nandito na tayo ngayon sa Calawag, Quezon Province. Nandito na po pala kami mga kauragon sa bungad ng Bicol. Ngayon tambay-tambay muna kami dito kasi magkakape kami. Kasama ko pala si Mr. Alron Pagaw. Kaya muna kami dito saglit at makapagkape nga.
Hindi ko nga ni kasubago. Ito nga bang ang tanglay kunan. Karoon ko Yo. pagkakot niya ako dito. Kaya ako dito, parang mag-upong sa may mga buhay.